Hi guys! Welcome back to my channel, CRoffee Craft. So, as promised, sabi ko gagawa ako ng beginner-friendly pattern. At ngayon, gagawa tayo ng plant hanger. So, shout out sa mga plantito and plantitas dyan, para sa inyo to. So, ang gagamitin ko pong materyales ay Monaco mercerized cotton yarn, which is lagi kong ginagamit. Yan, gray. Tapos, 2.5mm hook. Ay, hindi ko naman mapakita sa inyo dahil mababalik na. And pair of scissors. And, syempre, yung diameter nito ay halos, mahigit pala. Konti lang ang sinobra niya sa 2 inches. Yung diameter niya. So, simulan na natin. Pwede nyong gamitin, kung ganito lang din naman kaliliit yung gagawin nyo, pwede na yung single pull lang. Isang piraso. Pero ako gusto ko ng dalawa. Wala lang, arte lang. Ay, smart. Yeah, so yun. Ang una natin gagawin, gagawa muna tayo ng magic ring. So, sa mga hindi pa marunong gumawa ng magic ring, meron po akong video tutorial ng magic ring or magic circle. Pero madali lang po yan. Ganyan lang siya. Oops. Hila. Yan. Tapos, tanggalin na natin. And then, chain 3. And this chain 3 act as our first double crochet. Ngayon, maglalagay tayo or magdadagdag tayo ng 2 double crochet dito sa loop. So, ganyan lang po ang double crochet. Again, yarn over, pull up a loop, 3 loops on your hook, yarn over, pull through 2 loops, and yarn over, pull through 2 loops. Ngayon, chain 3, 1, 2, 3, tapos 3 double crochet ulit. 1, 2, 3. Chain 3, ganun lang po paulit-ulit. Gusto ko kasi ng may design siya sa puwet kapag nakahang na siya. So, ang ginagawa po natin ay star. Sorry. 1, 2, 3. Sa daming pics na ginawa ko, nakalimutan ko nang sabihin yung mga detalye. So, pakicheck na lang din po yung description box para sa ibang details. So, chain 3, tapos slip stitch dito sa taas ng chain 3. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Make sure na nakalimang set kayo. So, ngayon, sasara na natin tong gap. So, ang gagawin natin, yan. Pinold ko para makita nyo. Ito ay hindi natin hihilahin muna. Itong nakadikit sa kanya, ito ang hihilahin natin. Yan. Dahil ganyan. Hanggang sa magsara siya, maigi. There. Tapos, hilahin nyo na to. Yan. So, it's called magic. Next,
single crochet sa kasunod na stitch. Then, let's jump here. Create 3 double crochet in the chain space. 1, 2, 3. Tapos, chain 3 and 3 double crochet ulit into the same chain space. 1, 2, 3. Then, single crochet sa second. Dito, 1, 2. The second stitch. Tapos, 3 double crochet in the chain space. 1, 2, 3. Chain 3. 1, 2, oops, 3. Tapos 3 double crochet into the same chain space. So, ganun lang ang gagawin yung pattern, paulit-ulit hanggang sa makarating kayo sa dulo. Okay? Hintayin nyo ako dito sa kabilang dulo. So, ayan. Mag-slip stitch lang tayo dito sa kung saan tayo nag single crochet. Doon tayo mag-slip stitch. Okay, go. Yan. So, kung medyo malaki ang gagawin nyo, pwede kayong gumamit ng malaking hook. Okay, nakapag-slip stitch na ako pataas. Ngayon, mag-single crochet tayo. Isa lang. Tapos, chain 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos, single crochet dito sa kabila. Ganun lang ang gagawin natin. Paulit-ulit. Chain 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Single crochet hanggang sa makarating kayo dito sa dulo. Okay? Hintayin nyo ako dito. Nandito na ako sa last. Slip stitch lang tayo sa taas ng single crochet. Tapos, chain 2. Tapos, dito sa chain space na to, gagawa tayo ng 8 or 8 half double crochet. 8 half double crochet. So, ganon. 1, 8. Yan, 8. Tapos, dito sa single crochet, gawa rin tayo ng isang half double crochet. Then, repeat 8 half double crochet in the chain space. So, dito na ako sa dulo. Slip stitch sa second chain. Ayun. Next, chain 6. 4, 5, 6. And then, skip ng 4. 1, 2, 3, 4. Sa pang-5, gawa tayo ng double crochet. Chain 1. Tapos, double crochet into the same stitch. Chain 3. 1, 2, 3.
Tapos skip 4, 1, 2, 3, 4. Sa panglima, kumuha ng double crochet. Chain 1, double crochet into the same stitch. And ulitin lang natin yung pattern. Chain 3, skip 4, tapos double crochet to the next stitch, chain 1, and double crochet into the same stitch. Okay, dito na ulit ako sa dulo. So, last na, chain 3, and then, dito, 1, 2, 3, 4, sa simula, gagawa din tayo ng double crochet, chain 1, and then, slip stitch sa pangatlo, 1, 2, 3. There you go. Yan. Tapos, gawa pa tayo ng same pattern nito, mga 3 to 4 rows. So, ganun ulit ang gagawin natin. Chain 6, 3, 4, 5, 6, and then double crochet dito na tayo sa loob ng chain space na to. Chain 1, tapos double crochet into the same chain space. So, nagawa ko na siya. Nag-add ako ng isa pang row. So, kung bibilangan nyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naka 6 akong total ng rows. So, sa akin, sapat na to. So, for the last row, magagawa na lang ulit ako ng double crochet. Normal double crochet. Turo ko sa inyo paano. Chain 3, tapos dito sa chain space gawa tayo ng mga tatlong double crochet, 1, 2, 3. Then dito sa double crochet gagawa rin tayo ng isang double crochet. And dito, sa space na to, gagawa rin tayo ng isa. Next is to sa taas ng double crochet. Tapos ulit-ulit. Last. Tapos slip stitch tayo sa taas ng third chain. Tapos, gagawa na tayo ng string niya. Mga 16 inches long. Chain lang kayo ng 16 inches long. Sa tapat niya, doon tayo lagyan nyo pala ng marker. Wop, wop. Yan. Dapat pag sinukat nyo siya, i-stira nyo siya, stretch it hanggang sa, yan. Make sure na hindi siya twisted. Idugtong nyo siya dito sa kabilang side. Tapos, mag-single crochet tayo pabalik. Yan, nag-chain 1 ako tapos mag-single crochet na pabalik. Dito. Tapos, skip tayo ng mga 1, 2. Skip tuloy. Slip stitch tayo. Pasensya na po. Okay? Pasensya na po. Alam nyo po, on the spot ko tong ginagawa. Wala akong
pattern na sinusundan. So, kaya ganito. Anyway, kung nako-confuse kayo, meron akong written pattern dyan. Sundan nyo na lang din yun. Meron 3 slip stitch. Tapos, chain tayo. Mga 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, yan. Chain 5. Tapos, dito natin siya ikakabit. Bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Then, oops, ayun, slip stitch. Slip stitch sa una. Yan. Then, single crochet sa next stitches. Tapos, fasten off na natin to. Gawin naman natin yung sa kabilang side. So, ayan. Nabuhol-buhol ko na siya. Look. So, thank you sa nanood. Kung nagustuhan mo tong video na to, please give it a thumbs up. And kung meron kang ibang katanungan, suggestion, please comment down below. And gusto ko rin malaman kung ano ang interest mo. Ako, I love crocheting. And baka meron din kayong alam kung ano ang pwedeng ibang yarn, ibang yarn na pwede kong gamitin maliban sa mercerized cotton yarn. Kasi medyo mahirap siya kapag nagdo-double pull eh. Comment down. So, I'll see you next time. That's it for today. Please subscribe to my channel. Thank you so much. Sana nagustuhan nyo. Yeah. Thank you. Bye.